gawa ako ng suman balot sa egg roll wrapper. Ewan ko kung anong tawag doon. Ibuod mo yung dadagin. Ito na yung gata. Ganyan. Medyo malapot-lapot na siya. Tapos lalagyan ko ng hinog na langka. Para makabalo lang mo is dito cooking channel lang ginagawa ko. Gusto ko lang i-share yung aking natutunan at anong ginagawa ko every time nasa bahay ako. Happy Easter sa inyong lahat. Easter kasi ngayon, kaya gusto ko magluto ng ganito. Suman gawa sa egg roll wrapper na malagkit. Ito yung yung malagkit na niluto ko na, sinain ko na siya. Ang ginamit ko ay white na malagkit tsaka yung purple rice na malagkit. Hinalo ko siya para winner. Okay, tingnan ko, halo-haloin ko muna. Tapos ko nang haluin, tapos pagka lamig na nito, pwede na siyang ibalot. So ito naman ngayon, gagawa ako ng maruya. Sa Bisaya ay maruya, sa amin Bisaya ay which is banana cube. Habang hinintay ko yung malalamig yung aking suman sa egg roll. So, diba? Sana matamis ito. Kasi minsan mukhang hinog pero hindi siya matamis. Ang takip ng ano po, yung sa paksiw. Mamaya ulit. Mag-iinit lang ako ng mantika. Ako, alam mo, para mas madaling maluto, hiwain ko siya sa dalawang yung hatiin siya para mas masarap. Pipitahin ko lang siya muna. Yan,
pwede na nating ilagay yung mantika. Antayin lang muna natin kung ready na yung mantika natin bago natin ilagay yung ating saging. Ito naman, kamote Q. Dami kong gagawin ngayon, pero mga matatamis. So, mga sweet tooth dyan. Ito na. Ready na ata yung ating ano. Ay, ready na siya. Piniprito ko muna bago lagyan ng asukal para maluto talaga yung ating saging. Ito na ating ilaw. Tayo muna natin mag-brown, tapos ibalik ta rin natin. Pwede natin balik ta rin. Luto ng kabila. Yan, brown na siya, oh. Alam ko, napapansin nyo, puro pagkain ang ina-upload ko. Luto-luto. Kasi lockdown nga. Hindi ka pwedeng gumala sa labas. Makakuha ng mga gandang tanawin. Kaya ang ginagawa ko ay luto na lang ng luto. Sana nag-i-enjoy kayo sa papanood ng aking video. Kahit walang mga saktong recipes nakalagay, ito lang naman sa akin ay gusto ko lang i-share, babahagi sa inyo kung anong ginagawa ko daily life besides sa trabaho, alaga ng anak ko. Malapit na maluto yung first batch. Luto na yung ating saging. Pero mamaya ulitin ko na may asukal. Ito naman yung paano siya, yung kamote. Maluto na rin yung ating kamote. Pwede ko na hindi. Pwede ko na rin ulit gamitin yung mantika pinagprituhan nang lagyan ng ating asukal, pati yung asukal ko na may brown sugar, which is marami ang puti. Pwede na laluin natin hanggang mag brown. Pwede nang ilagay yung ating banana at saka kamote. Lang siya. Parang kulang. Pagdagan yung asukal. Ikat ko muna itong ating kamote. Yan, pwede na. Caramel na yung ating sugar. Pwede ko na ilagay yung ating saging.
itong saging. Halo-haloin hanggang mag-coat yung sugar doon sa saging. Mag-coat na siya. Nagalit yung aking kawali. Yan, pwede na hawunin. Maggie, how are you? Yeah. Luto na yung ating ano, yung ating kamote. Napatayin ko muna natin. Okay. Yan ating finished product ng ating maruya. Maruyang banana Q at saka kamote Q. Okay, ito naman pagkatapos dito, babalutin na natin yung aking suman na ginagawa kanina na ano, malagkit na may jackfruit. So, babalutin ko na dahil malamig na siya at okay na ibabalot. So, okay. Okay, magbalot na po tayo sa ating ano, yung aking sumang kuno, sumang sa wrapper. Ito, egg wrapper. Siguro parang weird kasi bakit wrapper, pero masarap pag iprito mo na. Nahulog pa, ayun pabalot. May langka. Ito ang nangyari sa lockdown. Luto ng luto. Mataba na nga, lalo pang tumaba. At saka Easter Sunday ngayon. Kaya may excuse kami. May excuse. Ganyan siya. Bilis lang magbalot. Marami ako magagawa siguro nito. Baka halos dalawang ano. Itong ba? Pero 30 pieces ito na, di ba? Kahit anong klaseng wrapper, gusto niyo wrapper. Pero hindi ito cooking channel ha. Kung hindi, gusto ko lang i-share yung aking
Mas gusto ko yung wrapper na yan. Yung aking Recipe. reseping kahit sagol-sagol. Laki yan ah. Yeah, para ma-enjoy, sarap. Pag ganyan kalaki, siguro tama lang tong 30 pieces. Liitan mo lang para marami. Para marami. Tatago pa natin eh. Tatago pa raw namin. Lagay sa freezer. Lagay sa freezer, which is totoo yan. Pwede ilagay sa freezer. Tapos, pag gusto niya nang kumain, tsaka na niya ulit prituhin. Nasipagan ko ning lutuin itong ganito palagi kasi mas matrabaho kasi yung may dahon. Yung dahon kasi mo pa, pipili ka pa ng magandang dahon, di ba, Nay? Tapos ano pa tawag nun? Yung palambutin yung dahon, ano ba tawag nun? Steam. Steam mo pa. Tapos i-shape mo pa yung dahon dahil may iba hindi maganda. Ito at least, yan, lutuin mo lang to. Tapos balot mo lang sa wrapper o di. Tapos prito nga lang. Pero okay lang yung prito. Nang kalaki. Ganyan. Pero I don't like sticky. Nag-i-sticky na yung kamay ko. Pwede guantes. Didikit yung Pwede Lagyan mo naman ng oil. oil. Yung guantes. Gusto ko yung guantes na pang-cooking. Yung isang klase. Yung cooking talaga na guantes. Yung ginagawa nila pang halo-halo ng mga tawag nun, yung mga meat. Lahat kung ikakamay mo. Actually, first time po gumawa nitong may Langka. Actually, dalawa pala. Nandun pa kami sa kabila. Pero konti lang ginawa ko nun. Dahil hindi ko nga alam kung masarap. Pero naalala ko si Tita Ruth noon, sabi niya, yung may chocolate daw. Sabi ko, wala ako, hindi ko matandaan na gumawa ako ng ganito na may chocolate. Siguro masarap yung may chocolate, no? Nilagyan mo yata na tele eh. Ay, hindi. Hindi. Baka inisip ko, dahil sa kulay niya ng malagkit. Kaya akala niya tsokolate. Pero pwede siguro subukan. Pero yun kasi kailangan ilagay mo talaga siya sa gitna. Hindi mo na ba pwede ihalo dito ng di ba? Kanina nga, gusto kong gumawa nung sa breakfast. Yung grapes na may Nutella at saka may banana. Nasalvage naman yung Nutella namin. Alam mo, nakatikim ako Nutella nung gumawa ako nung French toast Nutella. Yun lang. Hindi na, naubos na. Dalawa talaga, hilig talaga dyan. Bigyan mo sila ng bubuksan natin yung isa. Bakit kaya hindi natin mahanap yung isa? Yung Nutella. Yung Kasi pag nandun yan sa baba, nandun lang naman sa table yan eh. Kasi, ngayon wala namang bread doon. Kaya dito sila gumagawa. Pinaba niya yung isa noon. Kaya nga. Tapos, Nung pangalawa nga. Yung pangalawa, Hindi mo na alam. nilagay mo na sa box. Pero yung kinuha mo sa box, yung pangalawa mo. Kaya nga, pero yung isa. Dito ko nilagay. Wala naman. Basta nung nagligpit tayo dyan, hindi ko. Doon ko No, nilagay sa pantry. nung nagligpit tayo dyan, ang nandyan yung galing doon sa box nga. Hindi ko nakita yung bago na buksan. So, Kasi binuksan ko isa, gumawa lang minsan.
Tapos binabana ni Justin. Mhm. Pero yung isa nga nila dito, iwan ko wala na eh. Nandyan lang siguro na sa dami natin dyan sa pantry. Pero baka hindi natin nalala, nagamit na rin yun. So by the way, I'm going, tapusin ko muna yung video ngayon. See you in my second video, part 2 nito. Okay? Para makita nyo kung paano lutuhin. Which is para naman egg roll, regular egg roll lang pagpirito. Ma-brown man lang siya. Kasi luto na yung loob. Ma-brown lang siya. Luto na siya. So, thank you for watching. And happy Easter. And see you on my next video. Please like and subscribe. Thank you very much. See you. Bye.